So ngayon, aadi kami yanahan amon baboy. Kakariguan anay bago mag pakaon. Mga maghugaw. Lima. Maghugaw. Kakarigo ang adit usa. Amo ini an usa. Hapit na maanay. Tapos ito. Gagawing inahin yan yung tatlo. Tapos yung isa butakal. Yung isa naman kasi nga mag-first date anniversary yung tatay ko. Yun yung kakatayin namin. Sa ano pa naman sa June 22. Tapos andito yung isa kong inahin. Ayan, buntis na yan. Palaki na yan. Din. Oh. Ayaw tumayo kasi nga nabibigatan ata siya sa katawan niya. Kasi malaki na masyado. Kaya usog kung sa matatanda. So, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching po. Thank you. Damo na salamat mga Kawaray Vlogs.